guys! Welcome back to my channel, Luisa Ador Vlog. So, meron na naman po tayong reaction video sa trending na balita sa ating bansa sa Pilipinas. So guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell below para updated po kayo sa mga kaganapan sa ating bansa na lalong higit sa aking ina-upload. Tunghayan po natin itong ang mga kaganapan na ito na talaga pong umusok sa galit ang ating senador, ang ating butihing senador na alam po nating lahat na siya po talaga ay nagtatrabaho at naglilingkod sa lahat ng mamamayang Pilipino sa ating bansa. So, para kay Idol Raffy, saludo po ako sa inyo. Guys, tunghayan po natin ang video ito at ako po ay nagbibigay reaction lang sa mga kaganapan sa ating bansa. So, magandang araw po. Ng mga registered guidance counselors pero wala pong takers. Bakit po? Kasi po mataas po yung requirement. Yun po yun. So kahit po gusto nilang pumasok and the same time, yung eligibility nila iba po sa teacher. That is why kahit na merong vacancies, hindi rin po ma-fill up because wala pong tao na kukuha. So yun po yun. Mr. Chair, can I make a comment on what she just said? How many unfilled positions do you have right now? Kasi sabi nyo, may mga bakanting position po hindi na-fill dahil hindi qualified. But meron po ako natatanggap na balita na kinukontra po yun yung statement. Kasi nga po, hinihintay pa po mag-graduate ang mga kamag-anak na mga matataas na opisyal ninyo. Ma'am, I have seen some documents in place that were forwarded to the Civil Service Commission. I've seen that, so please wag ho kayong iiling. Kasi po itong sinasabi ko, documented po ito. Isinumiti po sa Civil Service na maraming unfilled position yan sa DepEd na hindi po na-fill mga teachers sapagkat si superintendent, si principal, iniintay pa po yung kanilang mga kamag-anak, anak ng kanilang mga kumare na mag-graduate. And that's a reality. You cannot deny that. Ito nga, Mr. Chair, para sa akin. Make it simple. Happy teachers means happy students. Problematic teachers equals to problematic students. Isa pa po sa nakadagdag sa mental health problem ng mga estudyante kasi po yung mga teachers are overwhelmed. Sometimes they are obliged to teach na subjects that not their specialty because they were put there. And then, isa pa po, Mr. Chair, hindi na tatanggap yung kanilang MOOE. Pagod na nga sila, problemado, and maliit ang sweldo, and then yung MOE na siya dapat magpapatakbo ng eskwelahan, hindi po naibibigay. Ano ginagawa ng teachers? Napipilitan sa mga estudyante. Nagkakaroon po dyan ng mga tawag na illegal contributions. Ito mga estudyante na stress dahil napipilitan silang magremedyo para punuan po yung requirements sa contributions. Bayad sa janitor, bayad sa security guard, pambayad sa mga improvements sa school grounds, chalk, even erasers, even yung tinatawag na floor wax. Kinakarga po sa mga estudyante sapagkat hindi po natatanggap yung MOA ng mga teachers. So pag na-stress yung teachers, na-stress yung mga estudyante. Yun na po yun, Mr. Chair. Ayusin po natin yung sistema. Let's treat our teachers well and so that these teachers will treat their students well. Kailangan po talaga baguhin natin sistema. And pasensya na DepEd. Matagal ko na po ito. Ito na pagkakataon ko siguro mailabas ko. Matindi po ang korupsyon sa DepEd. And you know that. Siguro po ginagawa niyo ng paraan. In fact, many years ago, at least nag-improve na ngayon. Pero nagpatigil yan. Forgot yung pangalan na itong DepEd Secretary, yung Luistro. Luistro. Kinalampag ko sila kinampag because every single day, yung mga nanay ng mga estudyante sa elementary school and high school, nagrereklamo. Nandiyan yung mga estudyante pinapahiya dahil wala silang baon na kailangan bibili doon sa canteen na ang nag-sponsor ay mga guro o principal para mapunta doon sa improvement school, etc. Dahil hindi ka nakakatanggap ng MOE yung eskwelahan. Yung mga estudyante pinipilit magbenta ng kung ano ng mga guro para puno doon sa MOE na hindi naibigay. Hindi po naibibigay sapagkat
hinaharang po doon sa DepEd. Now, meron po 1.7 million civil servants sa bansa natin. I think approximately. And out of that 1.7, 100,000 ata ay sa DepEd. Okay? Now, ito pa po yung hinain ng mga teachers. Wala po silang sick leave, Mr. Chair. Am I right? Bakit? Eh, gusto ng teacher, kaya overwhelmed na sila, pagod na sila, etc., etc. And then, sila ay nagkasakit. At gusto na mag-file ng sick leave, wala. Kung gusto na mag-file ng sick leave, then bawas ka ng sweldo. Bakit ganon? And bakit po pagdating sa promotion, ito po yung isa pang na-notice ko, base po sa mga tanggap ng dokumento. Selection process, 1, 2, 3, 4, 5. Yung si number 5, yun po ang nakakwalify. Tama? Si number 1, hindi. Kasi si number 5, may padrino, si superintendent, si principal. Si number 1 is very qualified, new blood, hindi qualified. Bago ka lang eh. So, inalagay si number 5 kahit na hindi siya bagay sa posisyon na yon, just because siya ay padrino ni superintendent, makukuha niya posisyon. This has to be investigated. That's corruption in every sense of the word. Because nagbabayad. Nababayaran yung mga pwesto. Again, it starts with DepEd. Napatigil ko na po, Mr. Chair, yung contribution, yung illegal contribution. If I may, just tell you some horrible stories from the students. And these are documented. At yan po ay nasa YouTube channel ko. Isang estudyante, pumunta sa school, sa classroom, walang dalang baon. Kinapkapan siya ng kanyang guro. Nilagay siya sa harapan. Sinubaran. Binagaywa yung bulsa para masiguro na wala siya tinatawag pera. Yung bag niya, binuhos sa classroom. And then wala makuha ang pera, nilagay sa dulo. Nung iingi ng estudyante, dahil wala siya naibigay, wala siya naidalang pera, walang kontribusyon, pinaihi siya sa bote ng Coca-Cola. Now, yung teacher na gumawa noon, I'm sure, wala na siya sa tinuan dahil siya mismo ay stress na. Wala siya natanggap na MOA na dapat sa classroom niya. Bili ng electric fan, wala. Bili ng chalk, wala. Bili ng eraser, wala. Kinarga sa mga estudyante yung para sa MOA na pambili sana na mga kung ano kailangan sa schools. Mr. Chair, I don't know if this is still happening before. Yung sa janitorial, walang pambayad yung school dahil hindi nabigay yung MOA. Yung security guard, kung minsan yung mga estudyante pa ang naglilinis ng kupeta. Totoo to. So again, please, bigay po ninyo yung MOA ng mga guro. Maawa po kayo sa mga guro natin. Itinuturing natin silang mga bayani natin. Dahil sila po ang naghihimok sa kaisipan ng mga kabataan natin. Paano kung yung mga kabataan natin na-expose sa korupsyon? Dahil yung mga teacher ay biktima din ng korupsyon. At nagagaling sa DepEd. So it starts with DepEd. Please, sa DepEd, ayusin niyo po yung inyong sistema dyan. But I trust, we have a vice president who happens to be the DepEd secretary. I know she's a very courageous and principled woman. Maybe, siya yung kasagutan na para maayos tong problema. Thank you, Mr. Chair. Thank you. Thank you for those feedback, Senator Tulfo. Indeed, there's so many things that we should address in our schools. I always say this during our hearing that the battleground is not in the DepEd central office, but in our schools. That's the battleground. So many things are happening in our schools beyond the knowledge of DepEd Central. And that's why it's important
to have safeguards on the ground, making sure that we know everything that's happening in our schools, but at the same time, empower them and capacitate our teachers and our principals, no? Because it's important also that they know what they're doing, especially with mental health. But we need to make sure that abuses are curbed, no? Because Tama Center, Tulfo, pag may nangyari, hindi naaabot yan kay Secretary of DepEd eh. No? Impossible na yan. Nasa baba lang yan. And most often than not, these things are being left behind or are not being addressed fully. No? So we have to make sure that we have safeguards also on the ground. Okay, Mr. Chair, if I may add, ito po, ikikwento ko lang na experience ko na mga sumbong nakarating po sa aking programa. Una, estudyante, binubuhay siya ng estudyante. Nagsumbong siya sa kanyang guro. Hindi siya pinansin. Sinabi pumunta sa guidance counselor. And then, yung estudyante na-discourage na. Nagsabi sa magulang tumawag sa school. Magulang pumunta sa school. Supposed to be pinag-ayos. Pinira lang itong bata sa social media. Few days later, nagbigti si estudyante. Just one case. Another case, guro mismo na abuso yung estudyante. Siguro it's about time na magkaroon ng screening, mahigit na screening process, especially doon sa neuropsychiatric evaluation. Because may mga guro, and again, not speaking out of nowhere, I have records to support this. Mga guro na minimolestya ang mga estudyante. Mga guro na niyayayang yung mga estudyante doon sa bahay para i-tutor, tapos pagdating doon, mamolest rin yung mga bata. I have so many cases like that. Mga guro na hinaharas yung mga estudyante dahil hindi pumapayag yung estudyante doon sa kahilingan ng mga guro na kalaswaan. Ano ginawa ng estudyante? Nagbigti. In fact, I have one case na isinumbong sa akin na yung guro na pinipilit kong masibak, hindi sinibak. Malaman-laman ko, malakas pala siya kay superintendent. Sabi ko, Mr. Chair, bakit yung guro na nireklamo na yung bata na siya minimolest siya at hinaharas ng kanyang guro, nandiyan pa yung nagtuturo. Hindi raw po kasi may proseso raw. Sabi ko, papasok yung estudyante, nandiyan yung guro na molestyador, kita niya, it's to his stress. So, I asked DepEd, I asked the principal, na sibakin man lang o i-transfer man lang sa ibang building, pang grade. Hindi raw kasi may proseso. It has to go to the superintendent. So I called up the superintendent and I told the problem. May proseso na naman. Sabi ko, superintendent, at least man lang, transfer sa ibang school. Gaaralan daw. What the heck? Yung estudyante na biktima ng kalaswaan at pang-abuso, pamumolestya ng siguro, nakikita niya everyday yung guro na yun. So hindi siya papasok. Yun po yun. Kasi may tinatawag na nepotism. Siguro po, screen nyo rin yung mga guro nyo. At every now on a regular basis, siguro may evaluation, baka stressed out na ibang guro nyo dyan. Pag stressed out na, then pull out. Pagpahingahin. Diba? Or they need retraining program. Kailangan nilang seminar, etc. We have to take care of the teachers. At the same time, of course, we have to protect the children. Marami po akong karanasan, Mr. Chair, ng pang-abuso. Yung iba, hindi ko na pwedeng dito dahil sobrang malaswa ang nangyari dun sa mga estudyante na kagagawan po ng mga guro. So doon siguro nagkulang sa assessment, sa screening, sa vetting yung mga teacher na mag-handle ng mga bata. Usually yung iba, teacher na inaabuso yung mga estudyante. So again, DepEd, it has to start in your department. Diyan talaga nag-umpisa. Diyan po talaga nag-umpisa yung problema. Kung ma-handle niyo po ng maayos yung problema, maayos niyo po yung ng mga eskwelahan, na maging masaya yung mga guro, then
equals to maging masaya mga estudyante. Thank you po, Mr. Chair. Mr. Chairman. Thank you. Yes, Senator Binay, go ahead. Kasi balikan lang natin, parang paulit-ulit sinasabi kanina na yung napakababa ng sweldo at napakaliit ng item for guidance counselor. Nag-exert na ho ba sila ng effort na mag-request sa DBM para palitan yung item for our guidance counselor or babaan yung requirement? DepEd, you may respond. Yes, sir. Yes, Senator, Madam Senator. No, I am in possession here of a letter coming from, I think the DBM, relative to the request along that line, sir. Yes, there was an effort on the part of DepEd, Madam Senator, towards this end. And the DBM in principle has agreed, no? Like the proposal was at least to give the guidance counselors, instead of 11, salary grade 11 right now, it will be at least salary grade 13 at the onset. Magkano ba yung salary grade 11? Salary grade 11 is 27,000, Madam Senator. And then yung salary grade 13 ho? Salary grade 13? I'm going to check, ma'am, yung 13 because the average salary here is 27 to 30,000. Maybe salary grade 13 is 30,000, maybe. And what was your request? Our request, ma'am, was salary grade 16 at least, but the DBM said only salary grade 13. Okay. So ano ho ba? Tinaasan niyo na? So wala na 11, 13 na. In principle, ma'am, they agreed that it will be at least salary grade 13. Okay, so ano yung next step? Kasi parang nasabi niya in principle. So how do we actually increase from salary grade 11 to salary grade 13? There are, from what I have here, ma'am, Madam Senator and the rest of the senators, sir, I'm sorry, I am quite new in the department, so I'm not really quite familiar yet with everything. But as far as I'm concerned, I have here is that there is a sort of a compromise. There will be abolition of some positions to give way to the salary 13 grade. Ano yun? Meron ho kayong mga positions na aalisin nyo sa plantilla nyo? Yes, ma'am. It says here the reclassification of 416 guidance counselor and guidance coordinator positions to GSS1 and GSS2 items. The abolition of 4,385 vacant guidance counselor and guidance coordinator positions and creation of 3,112 GSS positions. But we will just give you a copy of this, ma'am, as from the DBM of what the DBM actually. Can you also, kasi parang dun sa rinig ko sa inyo, mababawasan. Di ba parang paulit-ulit nga ho tayo na kulang? Yes, ma'am. That's why, ma'am, actually sa amin, ma'am, when I, upon hearing this, and then I don't know if it's possible, the thing that we're Guidance Associates position could perhaps be the answer to the problem that we have. If we look at it, Guidance Associates are those who are not really guidance counselors because they did not meet all the necessary qualifications of a guidance counselor. So, ang mangyayari po dyan, sir, ang proposal ho namin, Guidance Associates can come from all the allied sciences so na pwede ho nating masabihin na meron hong connection sa mental health ang training. Ano lang ho, siguro wag natin ho itali yung guidance counselor sa mental health. Kasi di ba parang mas malawak pa dapat yung scope ng guidance counseling. Ng Magiging frontline? Di ba ho? Sila yung, ma'am? Parang ngayon ho kasi masyado tayo nagpo-focus na ang trabaho ng guidance counselor
ay on mental health issues. Kasi, di ba kahit wala naman ho kayong mental health issues, sa tingin ko, kailangan pa rin ng interactions with the guidance counselor, whether or not you have mental health issues. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag po natin kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at mag-komento sa baba. Maraming salamat!